Lily. Ria. Hi mo lang. Hi. Hi mo lang.
Bye-bye. Bye-bye mo, di ba? Sabi pa, madami. Pa. Ay, ay, may halaan eh. May crave yata ang pizza. Di pero ka-plus naman. Oo, di ba ganda mga ano? Mga glintusan yun eh. Deningan ko. Oo. Ay, Diyos ko. Depende ba Sobraya normal. Buko ka lalero dyan. Baka na, Bugi. Suna? Daddy. Saligapin daddy, kaya nila mo. Granny, Kani. Granny. Daddy, daddy. Ba? Jabi? Wag Jabi? Ah, Sa kalan na yata. ah. Audrey! Wag Jabi? Ori, ini. Masaya. Yan yung nilaligawan, no? Ako may gabit-bitan eh. Ah, Pero saan nagdalang ba yung... Nak, Sweet more than ano? wala namang pisar mo eh. Isa lilong taba. Isa lilong taba. Punta na mo eh. Masiga, no? Hindi dalas, ah. Sabi na lang yung tricycle. Ano? Ronnie, where are you? Tama ko rin yan. Ronnie, where are you? White can be the same kanina mga
Ito lang. Wow! Bakit na mo? Ako na lang. Sayang. Bakit naman yung lalagyan daw? Ay, yung birthday no. Na, yung birthday no. Sorry. Wala na. Sa birthday mo yan na lang. Ayat mo yung tayo. Yung libre yun. Muri na ako sa lolo din. Next time, one muna. Kasi ito Tebuan ko. Wow! Hindi pa rin available. Saan yung naniliw? Kid na. Sige, nabuhay naman yan. Ha? INS sana, TAD. Oo. Ay, may initial ko. Mali yan kasi ito sa body match.
Itong kuskus me. Na. Kaya kasi sagot ka. Ay, Jack! Ay, kaya pala. Hindi ba mga kilala? Birthday, girl. Marami ka, may nagwa-relief. Ganuran, pwede ka ba? Dapat ininan yung pagawa din nga rin dati sa nagpangang. Eh? Paiwan din, eh? Na. Oh, wait lang, wait lang. Bisa kayo. Ay, may binigyo.